So pagkatapos nyo pong linisan yan, ibalik po ninyo yung floater valve, yung floater natin, and tornilyo. Yan. Make sure po na nakatapat yung bakal na yon, yung bakal na stainless na yun sa both end, yung sigpitan po natin. Yan. Tapos yung leak test natin, una, kailangan po nating hipan tong butas na to, yung pinapasukan ng gasolina, then i-press nyo ng bahagya to. Huwag nyo po i-press ng todo kasi syempre yung gasoline, yun lang nagpupush dito eh. Hindi gaya nung kamay talaga na pwede mo siyang kontrolin. So hipan po natin yan. So hipan ko ha. So pag mayroon pong singaw na pag hinipan nyo medyo parang may hangin na na lumalabas kasi mararamdaman nyo naman po yan eh. Saka kayo magpipress ng pakonti-konti dito. Saka nyo ipipress yan ng pakonti-konti. So gaya nyo, nung hinipan ko, may hangin na kumakawala. So buksan nyo po ulit. Huwag po kayo magpipress ng nakakabit doon yung floater valve. Huwag po. Kasi mawawala sa hulog yung floater valve natin. Tsaka syempre may rubber yan, baka masira. So pag pipress po, huwag nyo pong itodo. Pakonti-konti lang po, bahagyang-bahagya. I-press nyo ng konting-konti. Ayan. So yan. Pag press nyo, isaksak nyo ulit. Then tornilyo. Again guys, sigpitan nyo ng yung tornilyo para hindi siya gagalaw-galaw. Yan. So press nyo ng bahagya, yung tamang level lang. Then hipan po natin. So wala na siyang kumakawala. So takpan natin siya ngayon. So natapos natin isang test doon, yung pag-ihip sa ng carb. Dito tayo sa gasoline test. So mapapansin niyo meron tayong dextrose dito. So salina natin. So yan. Kung sakasakali po maglilik yan, kumuha lang po kayo ng tools na pantoktok dito. Yan. Tutoktokin nyo yan kasi para lumapat yung ng floater valve. Lumapat yung goma. So as you can see, pagkasali natin, hindi tumagas. So nasa second stage po tayo ng pagte-testing ng carburetor para dun sa leak test. So far, wala siyang tulo. So no need to salina natin na gasolina pa. Ayan. So question, Sir Jos, sana pinuno mo yung container ng gasoline para yung pressure. Syempre yung tangke ng SA is 14 liters. So
ganyang karaming gasoline, medyo hindi ganun kalaki ang pressure o kalakas ang pressure. So guys, you know what? Alam niyo po ba na ang gasoline kahit nakakapraso yan is pag mayroong leak ang carb o yung floater valve natin is dadaan at dadaan ng gasolina doon kahit na minimal or hindi siya ganun karami. Kasi po ang gasoline is talagang kahit gabuhok o alikabok, basta yan may malulusotan, lulusot at lulusot po yan. So yan po yung pagte-testing ko ng karburador, yung leak test. So kaya tumatagal ako gumawa ng carb, talagang binababad ko siya dyan. Hinahantay kong may tumulo dito sa floor. So far, wala pong tulo. So ibababad natin siya ng a couple of minutes, 30 minutes, or actually yung leak test ko po inaabot ng days. Pero syempre hahaba masyado yung video. So